tuloy yung binuksan ni Senator Pimentel at ni Senator Bongo. Kay Administrator, salamat. Nandito tayo dahil nabuksan ng ating Pangulo at nagalit siya dito sa desisyon ng arbitral ruling na pinapabayad po ang consumers ng mahigit 10.8 billion pesos. No? Ano po ang pulot dulo ng arbitration? Bakit po nagkaroon ng arbitration proceedings? Ano po yung pulot dulo ho nito? Sir, I cannot answer for the position of those who have made the earlier finding of the arbitration, but I can only speak for the present, sir. Okay lang po, dahil yung carry over naman ho to eh. Kung ano yung nangyari dati sa MWSS, dala-dala nyo rin ngayon eh. No? So ano ho yung mga kasong na hindi ho nagkakaintindihan between MWSS and the concessionaires? Sa ngayon naman po, hindi nyo pinayagan magtaas ng rates eh. yun po yung during that time nung 2015 na nag-file yung concessionaires dahil po yung sa rate rebasing po, so it was regulated by the MWS then that time to not to implement po yung rates po during that time. Bakit po? Bakit? Pero ngayon po, nag-implement po kami. We have also imposing, the regulators is also imposing. Kaya po nagkaroon tayo ng deferment of the price hike o cost of water this 2018 Arbitration. Ano po kasama po yung hindi po na ibigay na increase. Bakit hindi ho binigay? Yun po yung related po yun sa tax ng concessionaire po. So, nakita ko sa mga news report, hindi ho binigay yung rate dahil ipinapasa po ng concessionaires yung corporate income tax sa mga consumers. May mga ibang expenses na hindi kayo tinanggap at mayroong mga capital expenditures na tingin nyo masyadong mahal at pinapasa po sa consumers. Yun po yung mga nahanap po sa research. Ngayon, isa sa pinaka-controversial ho dyan, yung corporate income tax. Dahil po lahat ng negosyo, kung meron kang parlor, meron kang bakery, meron kang grocery, lahat ho nagbabayad ng corporate income tax. Ito lang ho ang negosyong alam ko hindi nagbabayad ng corporate income tax. And kanina may nagsabi si Secretary Mendras, nagbabayad ho kayo kasi hindi na ho kayo pinayagan, ipasa yon. But even before, hindi ho kayo nagbabayad. Kaya nga hindi ho sila nag-agree. Madam Chair, with your permission. Sir, from the time our income tax holiday expired, we have paid income taxes. We have paid income taxes. We have paid all the VAT, everything po. Yeah, but from the onset, from the time nagpermahan po ng concession agreement, nagbabayad ba kayo ng corporate income tax? Yes. So ano pinag-aawayan? Hindi ho pason. Dati ho, hindi ho pason to ang, di ba ho, naglagay kami ng kapital po. Di ba? Kasi, imbis na uutang kami naglagay ng kapital. So, there is a reimbursement. Isa sa uli. So, part of the fee to pay that po is in calculating the appropriate reimbursement, kasama po yung taxes para di ba ho, babayaran kami sa pinasok namin ng pera. And the payment comes from the collection. So to make sure that we are able to collect back all the money that we put in within the prescribed period of the 25 years, the taxes were part of the calculation. They did, hindi pinayagan, tinanggal ho nila yon. So our expenses was not duly recognized. So parang nalugi ho kami to the tune of billions, a lot more than 7 billion, sir. So, we have always paid taxes. Madam Chair, we have, from the time nag-expire yung concession ng tax holiday namin po, nagbabayad po kami ng taxes every year. Lahat po ng taxes po. Based on our research, yung corporate income tax pinapaso nyo po sa consumers. Yung po yung pinag-aawayan eh. It's not really pinapasaw. It's part of the formula to calculate. Whatever the terminology. Yes, okay po. Pinapasa nyo ho yun, no? Paikot-ikot lang ho tayo. Pinapasa nyo ho yun, no?
O, pinapasok nyo lang doon, tinatago nyo somewhere, nahuli ho kayo, pinapasok. In short, pinapasok nyo ho yun. No? Yes, sir. It's as per agreement, as per the contract. It is part of the... Hindi po namin tinatago yon dahil nga... Correct nga ho. Kaya nga, ito lang ang negosyo na alam ko na hindi ho nagbabayad ng corporate income tax. Kahit na bakery ho, kahit na salon, nagbabayad ho yan ng corporate income tax. Kaya ho tayo nag-aaway eh. Kaya ang gobyerno at ang concessionaire ho nag-aaway dahil hindi ho nga nagbabayad ng corporate income tax. Ngayon, dito po sa presentation ho ni Dr. Lazaro, yung sa rate adjustments, can we flash that? In section 9.4 of the concession agreement, nakita ko ho dito na part doon sa na kasama ho dito sa concession agreement is business taxes. Tama po ba? Tama po. Dito sa sa concession agreement, aside from the capital expenditure, pinayagan po ng concession agreement na ipasa yung business taxes. Tama po. Ngayon, kanina ho, Dr. Lazaro, can we flash that rate adjustment? Nasa dulo ho yan. Sa dulo. Binasa ko ho kasi yung Sige pa. makapal yung presentation. Sa dulo siya. Yan. Makikita nyo, efficiently and prudently incurred business taxes and debt service. Ngayon, nasabi nyo ho kanina na during those times, you availed services of experts, no? Accra Law, Cleary, Gottlieb Law, DOJ, OGCC, pati Presidential Legal Council. Sa dami po ng abogado, bakit ho nakalusot ho to? Ordinary bakery ho at ordinary salon nagbabayad ng business taxes. Ba't ho pinayagan ng mga abogado ho to? Mabuti po. I'm very Sa happy. dami ho ng abogado, nagtataka ko, ito simple, 2 words lang ho, pero ang impact ho nito is 10 billion to our consumers. Dalawang 2 words lang, pero ngayon, nagkakaproblema ho tayo. Paano nakalusot tong 2 words na ito? I'm glad ho na you mentioned yung mga abogado at saka mga... Kasi ininyero lang ho ako eh. Ang totoo, yung business taxes na makita, kasi alam ko pinag-uusapan na parang nung business taxes, as an engineer, I'm not really sure what it means. No? And I guess I can be excused for not knowing, no? Because, okay. But anyway, I don't really know kung bakit nakalusot. Siguro ho, ganito ho yan eh. Meron din ho aspetong ganito eh. Sandali ho lang. Okay. Kasi ho, bidding ho ito eh. In other words, nung time ho yun, ang parameter, magkano sisingilin ninyo sa tao para sa tubig. Yun ho ang bid parameter. Kaya actually ho, yung mga assumptions, malaking bagay ho yun. Pagka ho, itong business taxes is recoverable, it will lower the bid price. At totoo ho niyan, nung nagpabid kami, ang presyo ng tubig, 10 piso more or less. Nung nagbid, ang amin ng bidding, anong discount na bibigay ninyo? Ang nanalo ho sa East Zone, 75% yung discount. Kaya yung tubig ko sa East Zone, dati 10 piso, naging 2.50 na lang. Sa West 2 naman, ang discount 50%. Kaya yun hong 10 piso na sinisingil ng gobyerno, 5 piso na lang. Tinawag nga ako kami sa Senate. Tinabi, ang mahal-mahal pala lang sinisingil ninyo. Yung konsesyonaryo, 2.50 lang, saka 5 piso, ang gobyerno 10 piso. So, anyway, what am I saying? In other words, if this were not that, they probably would have bidded higher. So meron din hong benepisyo yan. But you're right. Actually, I do not know the answer. In fact, Dr. Lazaro, Senator Gatchalian, let me just maybe put things in perspective. Every person to be consulted in a particular agreement have their own expertise to bring to the table.
So maybe Dr. Lazarus is more on the engineering part, if correct me if I'm wrong. So the legalities, and when it comes also to certain fees and exemptions, maybe were advised by a particular law group or an accounting firm. And maybe at that time, the reason is to make it more um, appealing to investors to come to the table because it's such a big investment and a big risk. Kaya, tinapon nila yung incentive na, o pati yung corporate income tax, pwedeng ma-excuse. Maybe to attract investors. At that time, remember, the country isn't in an economic situation as we are now. Now, the big question is, why did we continue to give them the same incentives when the situation has turned already to favor the what do you call this, the status, the economic status of the country? Maybe yung 2012, sino yung mga pumayag na mag-extend yan with the same incentives to them, even if fiscally the Philippines is in a healthier position. We could have negotiated for something more advantageous. So sino yon ng 2012? Sino yung dating chief ng MWSS? Natatandaan ba natin kung sino yung dating chief at kung sino yung dating chief CEO pa? Ma'am, the extension I think was in 2009. Administrator Aliado was the one who administrator signed. then. Yes. Administrator. So 2009 pala. Okay. Just to follow through with your chain of thought, in fact, in 2002, the Supreme Court had a ruling versus Meralco, in which case, sabi ng Supreme Court, bawal i-pass on ng corporate income tax sa mga consumers. At sabi ng Supreme Court, i-refund nyo 28 billion pesos sa ating mga consumers. Yan rin ang naging basis ng MWSS para wag payagan ng mga concessionaires ipasa. Kaya rin yun nagkaroon tayo ng ganitong arbitration proceedings. But my point of the matter, Madam Chair, is even ng Korte Suprema ang sabi, bawal ipasa. Pero sa dami ng abogado na isaksak pa itong business taxes provision dito ho sa kontrata. Kaya ang nasa isip ko, baka merong last minute na nagsaksak dyan. Kasi halos wala nang binabayaran. Capital expenditures, ipapasa. Utang, ipapasa. Corporate income tax, ipapasa. Meron pa ho nga, according sa mga news report, pati pang basketball, pinapasa. Pati donation sa mga charitable organizations, pinapasa. Tapos meron pa hong overpricing ng mga capital expenditures according to your chief regulator. Hindi ho galing sa akin ho to, galing ho sa chief regulator. Kaya ho nagkaroon ng ganitong arbitration proceeding. Ngayon, my take on this to the concessionaires is, kahit nasabihin nyo hindi ho kayo public utility, pero ang negosyo nyo, parang public utility na rin. At pag public utility, kasama ho dito ang tiwala ng taong bayan. Pero dahil nga, pinasok nyo pati pang basketball, pati pang charitable events nyo, paano ho kami magkakaroon ng tiwala ho sa mga concessionaires? Para lumalabas ho ngayon, kung makakalusot, makakalusot. Nahuli. So inakyat ngayon sa arbitration. Yun po ang nangyari ho dito eh. Kaya ho, nakakalungkot dahil binigyan ho kayo ng pribileyo mag-distribute ng tubig, pero ginagansyo nyo naman po ang publiko. Kaya ho tayo nagkaroon ng arbitration proceeding. Ngayon, sabi nga ni Senator Bongo kanina, ang magandang balita, hindi nyo nasisingilin ng 10.8 billion. Tama po ba? At yung po yung narinig ko kanina. Gusto ko lang ho malaman sa ating mga concessionaires, ibig ba sabihin nito, papayag na rin kayo tanggalin itong business taxes sa concession agreement? At parte na rin ho yan ng pagtanggal ng iba pang mga onerous provisions? Kasi we need you na eh. Parang sinabi nyo na, hindi naman namin kailangan itong business taxes. Pwede nyo bang sabihin for the record, tatanggalin na rin ho ito sa kontrata? Parang Pakisagot,
Mr. Estrellado. Sir, ulitin ko lang ho yung sinabi ng presidente namin kahapon sa Kongreso. Willing ho kaming to sit down with MWSS at pag-aralan lahat ho ng terms na the government finds objectionable dito sa concession agreement, including ho yung provision sa recoverability ng taxes. Ang hinihiling lang ho namin is makababigyan pa rin ng karampatang return doon sa mga investments ng ating mga shareholders. Problema yung return, pero let's be clear, in business taxes, yung pang basketball nyo, pang art, pero kung nakita mga iba-ibang mga gastusin na wala namang basketball wala namang kinalaman sa distribution ng tubig. Tama ho, ngayon pa lang ho, actually, dalawa-dalawa yan. Kami mismo, mga donations ho, mga sports events, hindi na ho namin yan sinasali. Nilalagay nyo kasi doon, Maynila donates, pero si Juan de la Cruz nagbabayad. Hindi ho, tinatanggal ho yan. Una-una, 2 beses. Una kami nagtatanggal kasi sinasubmit ho namin sa regulatory office yung expenses for recovery. So bukod doon, sila din sinasala din nila. So baka may makakita pa sila na hindi pa namin itatanggal. Nagtatanggal din ho sila. Ang nangyari ho kasi, sir, nahuli ng chief regulator. Kaya nagkaroon tayo ng ganitong gulo. Yun po ang nangyari. At sinasabi ko lang, na-violate ang public trust in my view. Because binigyan kayo ng pribileyo para mag-distribute. Maybe legally hindi kayo public utility because of your concession agreement, but you're acting like a public utility. And that's what I want. Gusto ho namin malaman na yung pag-waive nyo ba, ibig sabihin tanggalin nyo rin itong business taxes. Sa akin, tingin ko dapat tanggalin. Kasi winave nyo na rin eh. Ibig sabihin, hindi nyo na rin kailangan, sumang-ayon kayo na hindi nyo kailangan. Your Honor, on the side of Manila Water, yes, we are willing to discuss how to effectively do that po. For the record, Your Honors, we submit all our expenses to MWSS for review. Wala po kaming basketball team. We make sure po na all our expenses, even po our regulatory compliance po in the international scene, hindi po namin sinacharge. So, just on going back to the taxes po, we are more than willing to discuss. Yesterday po, Congressman Defensor suggested a formula already, and I think all the parties took note of it po. So, we will, as we have said po, we are more than willing to sit down and negotiate po. In short, for the record, from the concessionaires, open kayo na i-renegotiate from then on ang kontrata. At kasama dito yung pagtanggal nitong business taxes. As I said, sir, since 2013, hindi na po namin pinapasa ito. Kasi pag inayos po itong concession agreement at tinanggal to, wala na hong away, wala nang arbitration case, wala nang litigation. Yes, sir. Yun lang naman ang nangyari, kaya tayo nandito eh. Yes, sir. Senator Bato? Just would like to go back to the former chief ng MWSS, Dr. Lazaro. Sir, hindi po niyo pwedeng gawing excuse. Number one, na ikaw ay isa lang engineer, hindi ka lawyer, kaya nalusutan ka ng mga kung ano-anong mga onerous provisions ng kontrata na yan dahil ikaw mismo ang pumirma sa kontrata. At pangalawa, sinabi mo na kanina na ina-admit mo na from the very start wala kayong alam sa pag-craft ng kontrata, kaya nag-hire kayo ng mga consultants whom you depend solely upon sa kanila ang paggawa nitong kontrata na ito. Now, since ganun kabigat ang binigay ninyong tasking sa mga consultant na yon, would it be prudent on yourself to conduct background investigation ditong sa mga consultant na ito, kung sila ba ay directly or indirectly connected to the potential and interested concessionaires? Hindi ba nyo tinignan? Dahil ganito pong sitwasyon niya, sir.
gobyerno nag-hire ng consultant. Itong consultant naman, konektado rin doon sa mga interested bidders dito sa maging concessions. Now, ako, ordinaryo pag-iisip lang. Itong gobyerno, kukunti lang binibigay sa akin. Consultancy fee or whatever. Itong concessionaire, malaki ang binabayad sa akin. So, kanino ako papabor kung magkakrap ako ng kontrata? Papaboran ko itong mga concessionaire. So, ibig sabihin yan, kung totoo man ito, this is hypothetical situation, kung totoo man na konektado itong mga consultant ninyo dito sa mga interested bidders sa concessions, para kayong kumuha ng bato na pinukpok sa ulo. Bakit merong mga ganitong mga onerous provisions na nakalusot dito sa kontrata na ito? So, sabi nga babalik naman ako sa sabi kanina ni Secretary Alvindras na wala silang magawa. Lahat ng kanilang mga actions ay dependent sa approval ng MWSS. So ngayon, papasahan tayo ngayon dito ng blame. Sabi ni Secretary Alvindras, sisihin yung MWSS. Kasi lahat ng actions namin, control nila. Ikaw naman, ayaw mong sisihin sarili mo. Ikaw nagpirma sa kontrata. Sinasabi mo naman, wala akong alam dyan. Ang gumawa ng kontrata, yung mga konsultan. So, paano na walang public accountability yung mga konsultan na yun? Dahil hindi sila appointed by the government. Konsultant lang yun. Ikaw ang pumirma, so dapat ikaw mananagot nito. Whatever mess that crop up due to this onerous. Sabi na nga, si Presidente na mismo nagsabi, very onerous, very one-sided, and very disadvantageous to the government and to the consuming public, itong kontrata na ito. So, hindi ka ba nakukonsensya sa ginawa ninyo noon? Ako, sir, pardon me, mas matanda ka sa akin, pero ako lang, masyado lang akong frustrated sa pangyayaring ganito dahil taong bayan ang apektado dito. Hindi, pati ikaw apektado ka, nagbabayad ka rin ng tubig, di ba? Isipin mo, pati yung pagpipinance ba ng kwan, sabi ni Senator Gatchalian, pagpipinance ng PBA team ng basketball ng Maynila, kasama ba yan sa binabayaran? It's very disadvantageous kung totoo yan. So, sana naman, inimbestigahan ninyo yung mga kinuha niyong consultant, hindi ba ito pinapasok lang ng mga bidders, interested bidders, para maging favorably sa kanila itong magiging kontrata na pipirmahan ko. Dapat gano'n ang ginawa niyo, sir. Nag-background investigation kayo. Thank you. Dr. Mr. Lazaro, your Madam Chair. reaction? Go ahead. Do you have, if you have to add. Dr. Lazaro, go ahead, please. Your reaction to the statement, question, or General Bato, Senator? As I told you, I am at peace. I did my job. Okay. Kasi noong 1995, inappoint ako. First of all, nakapili na ho sila ng consultant. Hindi ho ako I got you, sir. Hindi ikaw ang pumili ng consultant. So, wala pa pala. Meron nagpili niya. Nung dumating ako, meron na ho. So, sorry. Sino pumili po? Palagay ko ho yung board ng Board of Trustees ng So bago kayo, sino po yung former chief ng MWSS? Ang administrator ho, si Ruben Hernandez, namatay na ho yan. Okay? Kasi yun noon, ang chairman is the Department Secretary of DPWH. Kaya ang chairman noon si Secretary Vigilar at ang administrator si Ruben Hernandez. Okay? So nung dumating ako, meron ako consultant.